Welcome back sa among YouTube channel. Welcome back rin na Oranyo dahil nagpagkita na siya. So, ang gagawin namin, nakikita niyo yung paligid namin? Yan, ayan. Yan. Yes, what? Unsay among yan ang mga palayan. Palayan. Oo, palayan. Ngayon, tuturuan po kayo namin kung paano ano? Ang tawag doon? Pilapil. Magpilapil. Yung pilapil kasi ito, ito. Yan. Mo, ito. Yung ganyan. Ito. Yan ang tinatawag na pilapil sa Bisaya. Oo, yan. Oo, dito eh. So, first of all, anong unahin nating ituturo? may mga, may mga mamababaw na pilapil. So, aming tabunan, papakihin namin. Watch and learn na lang. Okay, go! Magsisimula na kami. Ay, so ngayon, amin nang anohin na to, ganito. Ganito yung gagawin para ganito parang yung tubig. Ayan. Para yung tubig, hindi mag-overflow. Para ano gagawin nating kahon to? Ganyan, taga-Bohol, wag mag-inarte. Yan. Alright. O, tignan nyo yung tubig. Yung tubig, guys, umano na. Umano na, ano? Ganyan, ganyan. Bawal arte sa Bohol. Basta taga Bohol Vlogs, hindi talaga mag-iinarte. Kami dito, guys, magsusudlay kami, magpapatag kami dito sa mga may libaong, Ganyan lang ang gagawin sa pilapil. Kaya naman kapag magtatrabaho kayo ng just like this, yung mga susuotan nyo yung mga maikli dahil Para walang sabod, ano yan? Para walang sabod. Sa gabal, yun. Okay, ayun na, okay na yung amoy pinilapil. So, yan. sa susunod ay So, sa susunod ay kanyan. Susunod amin naman sang papatagin gamit ang suklay. Suklay ng basak. Kung may suklay ng buhok. May suklay ng basak. Maraming gamiton karon ng suklay. Okay, let's go! So, una, ma'am. Okay, go! Ikaw ka ba, Usi? Ikaw ba yung kalabaw, Usi? Ikaw yung kalabaw, ma'am? Paano yan? Dali, doon. Para good ma, kita tanay mo. Okay, guys, ito yung suklay. Yan. From the... Ito ang suklay. Suklay. Anong gagawin dyan? Agay lang naman yun. Oo. Anuhin rin lalagyan lang ito ng kalabaw, at saka iana dito sa kanyang, saan ba? Ang tawag dyan, ma'am? Liig, ha? Ang tawag dyan? Kanang kuan jugo. Hindi namin alam kung ano yung Tagalog ng jugo. Pisi para sa kabaw. At wala nang manubela dahil ito ay, So, ngayon, uumpisahan namin, kukunin muna namin ang kalabaw. Okay, let's go. Hindi ba ito yung kalabaw? Pwede rin naman natin gawin kalabaw si Mads. Uy! Swimming na yung napaka-sexy ng attire ni Mads. Ngayon, nagdadaro dito sa Kita ang kanyang singit. Hala, may ka-sexy ba? Siya na, sexy. Ayan na si Mads. Binibira na yan yung kalabaw. On the way na ako. Ano ba yan, Mads? Parang ayaw niyo, Mads. Nag-snack pa ang kabaw Parang pagod pa siya. Ayan na si Mads. Okay. Ang pangalan pala ng ang kalabaw na ito ay Rina Senior. Oo nga pala yun. Sa Dara tutorial natin, may Rina. Ito, senior na to. Po sa inyo ang aming kalabaw. Winiwisik tayo ng pita. Ikaw, ha? Ito ay bae. Babae pala ito. Babae ka pala So ngayon, Babae ka pala. So ngayon, anong gagawin? sisimulan na natin ang ating sidlight tutorial. First of all, anuhin natin, papartingin natin yung Parang sasakyan. Yan, ilagay mo yan sa liig yung yan. Gunan mo, ma'am. What? Sibog yan, ana. What? Ang sa tangan, stop. Englisher ka pala yan. Correctionan. Yan. Pumasok ka!
Ayaw niyang pumasok, ma'am. Pasok, pasok. Ikaw ang pisil. Birahin mo dyan, ma'am. Nalilisuran sila, uy. Birahin mo dyan. Dyan, ganyan, ganyan. Yan. Dito ka. Birahin mo yung, ano yan, yung... What? Stop! Ano ba ito, ma'am? Hindi tumutuo. Ganyan, guys. Pagkalaban nyo hindi tumutuo ay... What? Manay nuno basta punungon, what? Pabalikon natin, pabalikin. What? Sige. Pabalikin natin ha, kaya hindi, yung kabaw hindi tumuo. Hindi siya plato. Yan. Sige, ma'am, Balik. langkad mo. Ganyan. Yan, pasok mo. Sige lang. What? Nalirong na natong kalabaw, ma'am, uy. What? Ganyan. At Ano, nalilibog na yan. ito. Ano? Jugo. Oh, ito. Sa kanyang ulo. Yan. May middle siya. So, parang ano? Pagkatapos, Katapos niyan, Pagkatapos, bibirahin mo. yes, birahin. Dito kabaw. Pumunta ka dito. Dito na dito. What? ato ko naman siya. Sibog. Sibog. Tayo na sumibog eh. May PC dito. Dapat itaod niyo para hindi mahilos. Kapag ano. Sibog. He. Ayaw sa katiil. Yung isa niyang kaamam, hindi napasok sa Ay, loob. papasok lang yan eh kapag lalakaw na. Ah, napasok na pala. Uy, ikaw na na. Okay. Ano na? Sige, start ka na. Ako muna ang uuna, tapos silang Mads at Rina na ang susunod. Sunod na kami, pagkatapos niya. Ay! Parang utot yun, ma'am. Sige to. Stop. Ganyan lang. Bre. One na. Ano nangyari sa kalab? Ganyan. Ah, ipapasok lang para niya. Dito, ma'am. Oh. Ano, sunod? Aanohin namin. Padungad to. Papunta doon. Doon sa dulo. Oo. Dulo ng walang Hanggang sa hanggan. ano? Sa ano kanang papunta doon. Sige. Go. 1, 2. Oh my God. Kaliban. Oh my God. Nako, magpupupo siya. Ang ganda. Ayun tayo. Kaya pala, ano siya, kasi malilibang lang para siya. Liligsan natin. Ah, malalata yan dyan, ma'am. Bira. What? Nako, yung taid, malalata talaga. Mix na. As I said, Hmm. what talaga kapag hindi mo nasabtan yung What talaga kapag, ng kalabaw. di uy, what kapag gusto mo siyang patigilin? So, what? What means what? Yan. Oh. English kasi yung ano kalabaw namin kaya wato, dre. Ganyan lang talaga. Laoy, What? Sana all talaga, uy. napaka-sexy naman ang ating magdadaro ngayon. Ano? Na, ganyan. Parang hindi kami makadaog niyan, ma'am. So, pabalikin na natin dahil wala pang tubig doon sa unahan. So, pabalikin Iikot natin. naman. To, ikot-ikot. Paano yan pa iikutin? What? What? To. Ah, ganyan din pala. Nako. Matcha-challenge tayo dito. Tayo dito. What? Dadala ka ng kalabaw, ma'am. Napaka-artistic talaga ni Mad. Tapos, Tingnan nyo na. Mama, nabubuko lang siya. So, atin siyang i-plane. Stop. Papatagin? Oh, stop. Ha? Yeah. What? ano nangyari sa jugo? Pumunta sa buko-buko niya. May mga technical time out talaga tayong makikita mo. Ibalik mo, ma'am. So Ayaw niya. Ayaw mapiog. Birahin mo. na technical. Wag! Nag-technical problem na naman ulit. So, papa-atrasin natin yung kabaw. Kambiyada lang. Kunin mo yung PC, mama. Ako'y driver. Hinihingal ako. Tapos, ano sasabihin? Sibog-sibog. Bog. Sibog. Bog. Okay, Oh. ganyan. What? Ah, ayan, nasa loob na. Wag na, ma'am. Baka sungayin ka, ma'am. Ganyan. Natanggal rin pala. Tarungin mo kasi, ma'am, oy. What? Talaga. Ilagay mo ng maayos, oy. Nahiya yung kalabaw namin, guys. Kasi napaka-sexy ng ano niya, oh. What?
O, ganyan. Ganyan. Tapos, ikaw naman, Mads. Sige na muna, sige, go. To. Tuhin mo, anak, ganyan. Sige, go. Hindi pa, to. Sige, go. Di mo Paspasin mo. gahi manggod. Bibirahin niya yan. Bibirahin niya. Babatuin ko, he. Ganyan. He. Sige, ganyan lang. Ipaana mo, ipahigda mo. Ganyan. Oh, ganyan. He. Bas. Laban, Mads. Bas, ma'am. Ganyan, ma'am. Ala, napakahanas na ni Mama. Uy! Kawawa naman yung kalabaw. Binabato mo ng ano, ma'am. Uy! Sige, bilisan mo, ma'am. Napakahanas naman na eh. Ganyan. Bilis na, maabot na yun sa humay, ma'am. Ay, natututo na, oh. Wow. Ala! Naku, what na yan? What? Ala! Sumubra! Natutumpag na yung ano. Buhatin mo kasi. What? Uy, ginunaw. Una, masabaw. Kailan ko magusto na. Ano ba yan, ma'am? Sige. Paspasa po mula ka. Di ba? Bata sinisi. What? Ayusin muna natin yung ano. Yung pilapil. Nasira eh. Ganyan. Sinira mo kasi, ma'am. Anong ginawa mo, kalabaw? Uy! Para lang ito nagmimix tayo ng chocolate cake. Sige. Daghan mo buti yung nakuha. Babalikan lang natin nga na hinahingal ako. Kasi binabato niya ng ano eh. Okay. Kaya pala, natakot siya. Akit. Ako muna. To. To. Hinay lang. What? Tapos pagkagisigaw siya, basin ba itong What? Migo. Ano na to? Na ano na? Na ano na yan? Sa kilid. Ganyan lang. Oo. Ganyan lang po. Ano lang kalabaw. Yung slow mo lang sa kanya eh. Pwede mo siya buhian. Ganyan lang. Apa dyan, buwian mo siya? Tapos pa ko tumulong eh. Ganyan. Yan. Pag mapapatag na. Okay, what? What? Okay. Pag mapapatag na dito na. Ano nang gagawin? Naman. Mabalik. Para maano talaga siya. Para maano talaga, ma-plain talaga yung ano, agi niya. Para maganda siyang tignan pagkatapos. Ganyan. Ganyan lang para makakain tayo ng palay. Stop. Bakas ngagin ako niya, mama. Stop, ha? Pero siya na buli ko dito mga kamo. Ha? Hindi na. Ikaw na po siya. Ganyan lang. Dito ka. Ganyan. Watin mo. Watin mo. Ayan. Watin mo. Ganyan. Diba, ang galing talaga ni Mads. May director, oh. Ating babatuin mo kabo. Ganyan! Magahin na yung katawan mo. Pabalikin mo, ma. Pabalikin mo. Ang galing talaga, eh. Ala! Yung suklay, natutumba. Hindi na siya, Ganyan lang. Ha? Hindi na siya bumarog. Laban lang. Napagkabigat naman itong suklay. Tusok yung Baka malitsyon yan. Litsyon kabaw na. Nahuli ka. Bakit ko ni ma'am ka? Ba't ako ano mo?
Parang may ano pa. Yeah. Wow, ang galing. Babatuin ko ang sabaw. Sige. What? Diba, ang galing talaga. Ang galing talaga ng Taga Bohol Vlogs. So, Ganito pala ito eh. Ay, so ayun guys, napapatag na. So, dito na tayo sa babaw, itaas. Ma'am, papuntahin mo doon, ma'am. Paikutin. O, dahil ako yung instructor dito. i-post ano eh? Wag! Dito. Siya na muna. Sige, ikaw muna magsimula sa ano ya? Third floor. O, ganyan. Sana all talaga. Ganyan. Oh, ang galing talaga. Ay! Ba, magpatumbaking mo rin po na manigpuan oy. Ganyan, ma'am. Apasin mo, ma'am. Hindi ka marunong bumigyo, ma'am. Teka lang, ano kasi yung paa ko? Okay, ganyan. Babatuin ko naman. So, ako naman yung magpapataas ng ano? O, dire. Katiin mo doon. Ako naman, hinaw naman. Pag-alim naman ito, oy. Uy! Gusto na yung tubig oy. What? Hindi talaga siya magkikinig sa Yose. Sige. Ito, maraming tubig to. Maraming tubig to. Maraming tubig, so sayon lang. Madali lang. So, Susu! Ito manok eh. Teka lang, ma'am. Napakabilis mo namang Sana all talaga. yeah. Sarap mag-dragging dito. Mamaya mag-swimming kami dito, guys. Para tayo mag-exercise. Dapat lang, Just oh. watch and learn. Kabalik na. Dito ako mag-video, oy. Okay. Oh, mana ka, Shell? Dito na. To. What? Yan. Sige, go. Go. Yan. Ganyan lang ang mga sabahan ng mga Bisaya. Uy, nanaskilid. Nahahagip mo na yung pilapil mo. Ha? Stop. Yan. Yan. Hindi ka ginahok eh. Ito mo na, ma'am. What? Sige na muna. Second attempt. What? Napagkasarap ng pakiramdam, ma'am. Magsuklay ng ng basak. Hoy! Hoy! Ngayon, balik. Akit naman ako. It's your turn, ma'am. Yan, si Pakniran naman. Ano naman siya sa kilid? Paatuhin mo. Dre, Tessa, oy, wait lang. To. Dre. Ay, Dre. Sabon. Wala yan sa vocabulary nila. Eto. Cha. To. Pa! Bakit ayaw mo makinig sa akin ha? To. Yan. Yan, very good yung kabaw namin. Ganyan. Yan. Kumati, Mads. Magminyo pa ka. Hanggang kuan, ma'am. Hanggang sa dulo. Nasa dulo ng mundo. Yan. Lahod naman. Lahawd na. Wala tubig sa diwat. Mabuhay na ang mga banaan eh. Wala ka tubig, uy! Break, ma'am! Ayaw mo makinig sa akin ha? Tessa, wait lang.
Yan. Ay, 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 ha, napuka. Ha, napuka. Yan. Absent ka pa sa vlog namin. Ikaw na talaga magtutudod yan. Ikaw na magtitiwas niyan kasi absent ka sa vlog namin. Ang Yan. hirap. Hindi magkakamasol ka dyan. Time, oy. Bibirahin niya, ma'am. Go. Dito talaga ako magniniwang. He. To. Di namin imudagan diri Jose. Yan pa, yan. May gasolina pa yan. Hindi ka pa ba? Baw? Oh, ganyan. Yan. Aloy, napakahanas na ng ating ma'am, eh. Ano, ilang beses akong nag-absent sa vlog. Yan. Yan. Oy, dito lang. Dito lang. Diba? Smooth na kasi sa bahong yan. Oh, sige guys. Oh, ayan Ganyan lang guys, yung pag-ano ng palay. So, tataniman na namin yan kapag may tagod na kami. Oo. Kaysa na may natuto kayo sa aming vlog na ito. Ayun, kung bate pa yung isa, pasubscribe. Masarapan siya ano sa pagsusuklay. Pasubscribe naman po sa aming channel. Oo. Yan. Oh, ganyan. At tatapusin niya talaga, oh. Oh. What? Oh. Okay. Hesihain ka naman dyan. Ha? Kigala naman, di ba? Undang mo.